Ay, good morning po. So, early natin dito sa Venice, McKinley, Taguig, to pick up dun sa pinarepair natin camera. Kaso, 8:30 pa sila eh. Ano pa lang, 6:11. So, i-charge muna. Breakfast. Okay. Ito na pa kaya? Thank you. May straw or strawless? Ito po. Salamat. So yun na nga guys. Wait lang. So yun na nga guys, good morning. Dito tayo sa Venice. Kasi nandito yung service center ng kanan. So for pick up na daw yung pina-repair ko na nagsira last 2 weeks ago yata yun. Eh sarado pa sila. Maaga lang ako pumunta. Kaya breakfast nila. Ay, ano ba yun? Ayun. So mag-aantay lang tayo. Kapatay ng oras. Magdadine lang tayo dito sa may kanon. Siyempre. Uy. Hi guys. Lang tayo. Gugutom na rin ako.
na tayo. Waiting na lang tayo ng official time nila. 8:30. It's already it's 17. So excited na ma-pick up ulit ang ating unit. So hi guys, so ito na. Dito na ako sa work. Got my camera na, nandito na rin. So hindi na ako nakapag-vlog yung pauwi galing Canon Service Center. Kasi nga makulimlim na. So nagmamadali na ako umuwi. Siyempre nagpa-bike lang. So ayun. Kaya good thing, habang nasa biyahe, hindi naman din umulan. So hindi naman umulan. Pag umulan lang na nakauwi na. Okay? So thank you guys. See you. Camera is back.